So ayon. So ang topic po natin, mga pastoy galing sa 16th century mahilig po sa story. Yan po. Uh, e, bakit po? Kasi ang style po kasi ng ating mga kaibigan mga hindi katoliko, gumagawa po yan ng istorya para atakihin po nila Iglesia Katolika Apostolika Romana. So kaya nga po ngayong uh, gabing ito, tatanggalan po natin ng mga maskara itong mga pastoy na ito. At least po makaharap po natin po ito sila eh alam po natin paano po i, i ano uh, paano po natin gagamit ng argumentong ito para tanungin po natin sila or e kontra po natin yung mga pananampalataya po nila eh bakit po kasi pilit po nilang pinapakain po sa atin yung faith po nila para sabihin na tayo po po sa kanilang mga sektang itinatag lang po ng mga Amerikano or itinatag lang po ng mga taong gusto po makikipagkumpetensya sa ating Panginoong Kristo. So ito yung topic natin. Mga pastoy na galing sa 16th century, mahilig po sa story. Eh bakit mo kasi always po yung ano eh, always po yung gumagawa ng story para pabilibin yung mga inosenteng katoliko para sasabihin sila po yung tinatawag na totoo. Oh, yan po. Okay. So ano po yung basis po natin mga sir mga ma'am? Ano po yung basis po natin? Itong sinabi ni ni San Pablo mismo. 2 Timothy chapter uh, chapter 4 uh, Uh, verse 4 ito po yung uh, sinabi ng uh, banal na kasulatan mm. okay ito po yung sinabi ni, ni San Pablo Irereject nila iyatas po natin susundin so, lang nila ang mga gusto nila at magahanap sila ng mga teachers na magsasabi sa kanila ng mga gusto lang nilang marinig mm. eh bakit po kasi ito mga sulpot na ito uh, ibig sabihin gusto po nila na masatisfied po sila sa mga itinuturo eh ngayon ang iglesya katolika apostolika romana masatisfy man sila o sa hindi Basta yan yung katotohanan, yan yung ituturo. E eh ngayon, itong mga nag, nagsilabasan po sa, sa ating Iglesia Katolika, nagsilabasan po galing sa simbahan Katolika, ang gusto po nila, yung gusto po nilang marinig. So kaya nga po, naghahanap po sila ng, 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 mga tagapagturo na magsasabi po sa kanila yung gusto po nilang marinig. Yun, oh, for example, ito si Mr. Maguayang. Oh, Tingnan nyo, di ba? Oh, pag, pag gusto po niya talagang aatake po siya pag ayon pag katotohanan na sasabihin niya ah hindi, o oh, ano lang 'yan, hindi yan mabasa, ganito ganyan. <laughs> yan yung yan yung ginagawa po nila. So ngayon, i-reject -re nila ang katotohanan at ang pagpapakinggan lang nila ay ang mga gawa-gawang kwento. Eh bakit po gawa-gawang kwento? Eh bakit kasi hindi po nakabase sa facts at lalo na po na hindi po nakabase sa tinatawag na katotohanan. Mga sir, mga ma'am. And number two, number two, uh, tinatawag na point po natin. Uh, mga sir, ha? second uh, second Peter chapter uh, chapter uh, 2, verse 3. Ito po yung sinabi. Sa sobrang kasakamian ng mga picking teacher, teachers na ito, so may ibig sabihin mga bugus, gugulangan nila kayo at kwekwentuhan nila kayo ng mga kwentong inimbento lang. Yan. So ano po yung mga kwentong yan na imbento po ng mga sulpot. At uh, parang uh, sasabihin po nila ah, na yung totoo kasi ito yung mga sinasabi natin ng ganyan, ganyan. So yan yan po yung ita po natin ngayon na mga sir. Uh, okay, sige. sige, continue po tayo. So ano po itong mga imbentong mga story ng ating mga kaibigang mga pastoy or mga hindi katoliko. Okay ha? Ano ano po ito? to? Ano ano po yung uh, mga kwento po nila? And uh, bantayan po natin. Eh bakit po kasi itong mga kwentong ito ko kontra po ito sa tinatawag na katotohanan? Sir John Velasia from Michigan, USA. Yes sir, good evening, good evening po sa inyo at sa inyo pong pamilya. Ah oh, sige, iisa-isahin po natin mga sir. Pinaka number 1 po nilang kwento, sasabihin po nila. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana hindi yan iglesyang tatag ng Panginoong Jesucristo. Sino nagsabi? Mga pastoy. Anong basis? E story po ni pastoy. E bakit po kasi hindi po sila pwedeng magbasid ng kasaysayan? E bakit po kasi hindi po sila naniniwala sa kasaysayan? Di ba? O tinan nyo, mga defensor katoliko, mga sir, mga man Tayo mga defensor katoliko, pag magbibigay po tayo ng prueba concerning sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, Biblia at kasaysayan, yung gagamitin po natin. E bagat? Kasi pagpapatunay po yan na yung mga sinasalita po natin, hindi po natin opinion. Nagbabasi po tayo sa kasaysayan at sa banal na kasulatan. Ngayon, ang ginagawa ng mga pastoy ng mga sulpo, anong ginagawa nila? Nagbabasi lang daw po sila sa Biblia at hindi daw po sila naniniwala sa kasaysayan, lalo na po sa foundation ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, tanong, ano ang basis ng Iglesia Katolika Apostolika Romana ay hindi iglesia ang tatag ng Panginoong Yesu so Kristo. Sabi nila, Biblia. O, oh, saan makabasa? Sasabihin nila ito. Kasi ito kasi yung tatamang pagkaintindi. So, ibig sabihin, ang katotohanan na ginagawa ng Panginoong Yesu so Kristo at itinuturo ng kanyang iglesia, kukontrahin lang ng mga taong sumulpot noong 16th century hanggang 21st century at kukontrahin lang po nila base sa kanilang opinyon at base sa kanilang sariling interpretasyon. Yan po. Kasi sayan na po yung nagsasabi. Ano po yung sinabi ng kasaysayan? For example, Encyclopedia International, volume, 6, uh, volume 15, page 520, that there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Yan po yung sinabi ng kasaysayan. Ano ang sinabi kay pastoy? Ay, hindi. Hindi yan totoo. Ano ang totoo? Story na ni pastoy. So kaya nga po, always pong nagbibigay ng warning ang mga apostol po noon na bag, magbantay kayo. Eh bakit? Kasi itong kinatawag ng mga pastoy na ito, gumagawa po sila ng mga kwento na imbento lang po nila. Ano po yung imbento ng kwento po nila? Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, hindi iglesyang tatag ng ating Panginoong Yesu Kristo. Yan. Oh, kwentong barbero po yan. Mm, kwentong barbero po yan. Yan. <laughs>